Good morning mga idol. Andito tayo ngayon sa San Nicolas. So, ayan. Tara, simulan na natin. Let's go, let's go. Standing by. Complete.
shit, ang ganda. Pamura pa to. Shit, ang ganda, parang painting. Parang nakatingin sa painting. Lumalamig lalo, ang lamig dito. Alas 8 na, oh. Lamig pa rin.
Ano ba tayo? Nahanap ko yung ano eh, sign. Lamig. Parang pumunta ng ato. Nilalamig yung kamay ko mga idol. So pag pumunta kayo dito, full gloves ang gamitin nyo mga idol. Para kayong pumunta ng atok dito eh. Lamig. Saka malayo pala, malayo. So from Bugalyon tayo, no, ang binahe ko, ang oras ng biyahe ko parang ano, 2 hours from Bugalyon to San Nicolas. Tapos pag pupunta kayo ng Maliko, ano, almost ano na, 3 hours na. Hindi ko pa nakita yung sign, yung maraming nagpapapicture. So dito na tayo, medyo ano, malayo ah. Naiwan ko pa yung tubigan ko. Medyo nagugutom na rin ako, mag-alas 8 na eh. So umalis tayo ng bahay alas 5. Ayan o. Shit, malamig, malamig talaga. Yan lang masasabi ko, malamig. Pero ang ganda ng view, worth it naman. Wow, malamig. So ang date pa na ngayon is April. Anong date na ba ngayon? April. Nakalimutan ko na yung date. Nilalamig ako, shit. April. Ano bang date ngayon? April 23. Ayan, birthday ni mama ko bukas eh. Grabe. April 23. So sobrang init ngayon sa baba mga idol. Sobrang init. Pero dito ang lamig. Sobrang lamig. Whew. Shams. Maliko, oh, malapit na tayo. Ano yung Maliko? Lamig talaga. Dapat nag-jacket ako. Shit.
Naglabig putik. Woo! Ay, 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 ay. Tindaw campsite. Ay, magpas tayo eh. Shit, ang lamig talaga. Grabe. Hey! Oh, shit! Dami pang nagpapapicture, so baka dito muna tayo. Shit, ang lamig.
Pwede bang pumasok dito? Japanese restaurant. This way to Japanese. Ay, putik yun. Strawberry. Oh, yes daw. Para kita pa. Mag-isa, biyahe, min-interview sa ko kanina. Yun, so kita nyo, Japanese shrine. Ganda ng view dito.
This way to Kiyang Diduntog. Kiyang Diduntog. Yun ah. Tignan natin yun. First time natin makapunta dito. Maliko Travel Lodge. Ah, meron ding ano dito. Pwede rin matulog oh. Ang ganda ng ano dito guys. Parang Baguio. May strawberry farm dito. Okay. Mga ano na to eh. Next time mo pupunta ng strawberry farm. Ayun. Okay. Barako po. Yeah, ito, kanina naman to. Ano siya? Kalinga. Ano po to basta titimplahin po? Timplahin mo lang din sa ano. Di ba? Opo. Di ba? Magkano po yung ganito ate? 40. 40. Paano po ba? Hindi. Kakapay. Sige, nabuksan na. Oo nga eh. Ilang paano sila lang. Sige na.
Barangay Kasaratan. Kitang kapasada pa, ang galing ah. I just can't get it out now.